Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi angkinin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto tayo lamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternativo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Losada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong ka-Doc Alternativo, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat po sa Mateo talata 25 kapitulo 40. Katotohanang sinabi ko sa inyo, yaman inyong ginawa, isa dito sa aking mga kapatid. Kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Ito po'y nakasulat sa Mateo talata 25 kapitulo 40. At marapat isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Dito na naman tayo kapanalig para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi na masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication sa synthetic na druga upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna doon ay ating isipin paano ho makamtan po natin ang kagalingan sa pamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin na ating ibinabahagi dito sa ating palatuntunan. Katulad ngayon, hindi ho natin naiiwasan grabe yung pagtaas ng uric acid dahil sa grabe ho ang mga kainan. Napag-alaman na yung karamdaman parte ho sa lifestyle ho yan. Kikinanglan malamang na ang tubig na iyong iniinom insakto. 2 litro o 8 baso sa isang araw with a fulvic mineral. Upang makamtan po natin ang tunay na kagalingan, ito po ang gagawin mo. Kapag tineterrorize ka ng matinding pananakit na aray-aray ho dyan, dahil tumataas yung uric acid mo, may halamang gamot ang gagawin mo.
katasin mo yung 4 na piraso ng carrots. Huwag mo nang balatan, kaibigan. Katasin mo, kukunin mo yung katas niya. Pagkatapos, ilagay mo sa pitzel at saka lalagyan mo ng kombinasyon ng katas rin ng sayote. Kukuha kayo ng 2 pirasong sayote. Gagawin, katasin, huwag na pong balatan. Ito'y nakakatulong upang makabsan yung nasabing pananakit ng iyong baywang, pananakit ng iyong paa, masarap yung tulog, at saka kung humahapdi yung ating sikmura, natutulungan po sa nasabing kombinasyon. Lagyan ho ng 3 kutsarang pulot at huwag hong kaligtaan. Lalagyan ho natin ng 30 drops na fulvic minerals at saka 30 drops na magnesium ascorbate at yung ating turo solution. Sundin mo ang nasabing pagtuturo dito upang makamtan mo yung tunay na pagbabago. Huwag mong isipin na yung karamdaman mo ay hindi na gagaling. Gagaling ho yan. Ito'y isang papatunay na sumunod sa ating formula ng Doc Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng isa po nating sumunod sa natural na pamamaraan na ibinabahagi ho natin dito sa Doc Alternatibo. Ano yung mga nararamdaman mo na akala mong hindi na gagaling talaga before ka nag-take ng mga produkto ng Doc Alternativo? Doc, yung gaya rin kay ate migraine, tapos yung kidney ko nung dati kasi sabi nila sa doktor na nagpa-ultrasound ako, may bago ako sa kidney kasi dati na ako na-opera, Doc. Nung nakilala ko tong Doc Alternativo, hindi na ako pumunta ng doktor. Basta uminom na lang ako, uminom yung kung ano yung mga product natin dito. Sawa ng Diyos, hanggang ngayon, hindi pa naman ako na. So yung kidney mo ba nung na-operahan ka, yung pangalawa hindi na yung na-operahan? Hindi na, Doc. Kasi wala na akong nararamdaman Anong ginawa mo nun, ma'am? Basta, di ba na ano yun din ako sa vitamin C, Doc. Cleansing ka. Cleansing din. Tapos, yung mga ininom natin na kape, number 1 yun, nasa kayong fulvic, pero na yung sinasama ko sa inumin ko, sa awan ng Diyos, okay naman. So yun, ma'am, sa katagal mo nung masasabi mo na naman sa mga hindi pa members na yung may mga candidate for operation, gustong hinto ng safe and synthetic medication, ano yung ma-advise mo sa kanila? I-try nyo muna dito sa ano natin sa Doc Alternativo, parang alam nyo. And then, kasi yung asawa ko, kasi dito na rin siya mula nung hindi na kami huminto sa fulvic at saka mixed sa awa ng Diyos. Okay naman siya, kahit nagtatanim siya, kahit ilang man si rectal talon iso na kaika-ika kasi dahil side effect, ganyan pa naka-stroke na. Yung kasi apo ko at ay agbangkag, talon, okay mo, dahil lang full victim marik na ng aming ganyan, full victim, kaslakwahan na marik na iban mo. Kaslakas di kanong kasi minsan, agawit ti daw, siya ti madalanan, siyempre na may stroke isona, nagbuwan ng dahanan na dahil yan. Tapos alas 2, di ba, hindi mo umuwi, alas 2 na naghapon, di ba? Okay. Hindi pa rin, hindi niya rin nararamdaman yung yung gutom. Kasi yung tubig niya, parating may fulvic, hindi siya nakakalit kung walang fulvic yung tubig niya, laging may tubig. So yun, ma'am, anong kompletong pangalan natin, edad at taga saan? Ako po sila ni Gabriela Salakalusor, 52 years old. Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Doc Alternativo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch sa Doc Alternativo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Tuluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Marami nang nagsilabasa na herbal ngayon. Merong nanggagaya. Ngunit meron namang may sariling timpla. Pero sa panahon ngayon, kailangan nating makasiguro. Doon na tayo sa subok ng panahon. At marami na ang natulungan.
Doc Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternatibo Newscast. Ang Doc Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication sa synthetic na druga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga, napaka-importante na makausap kayo personal diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pang patunay na kailangan na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito ang ipangalawang testimonya na ating panayam sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose na CIB Vitamin C ng Doc Alternatibo. Po sa ating lahat na nandito ngayon. Ako po si Joey Lincoln, taga-Aborlan po. Isang teacher po, elementary. Napunta ako dito kasi nga na-diagnose dahil sa sobrang trabaho, parang na-overuse ko yung lalamunan ko. So sobrang pagsasalita, parang nagkaroon siya ng gasgas hanggang sa namagana po siya. Kaya inobserbahan ko muna, after 1 month, wala rin pagbabago, parang lumalala pa. At hanggang sa umabot, mahirap na akong magsalita. Kaya talagang sinadya ako na magpa-check up hindi pa dito, sa clinic. So ayun, sinilip, tinusukan ako ng aparato sa bunganga, sinilip diretso sa monitor nila. So, na-diagnose na meron akong cyst dito sa tonsil, may bungkol. So, yun pala ang dahilan na nagkakaroon ng dryness hanggang sa hirap na akong magsalita. So, naresultahan ako ng 1 month na gamot hanggang sa naubos ko yun. Wala namang pagbabago. So, bumalik ako kay doktor. Wala siyang time na yun, nasa Maynila. Pero dahil sa nararamdaman ko na wala namang pagbabago, masyado na akong nag-alala. Kasi sabi niya, kung hindi naman walang pagbabago, baka magkakaroon ng operation. Yun naman talaga kagad ng pag ganun, operation. So, ayoko namang magpa-opera kasi hindi naman talaga na operation kagad. Kaya magkalapit lang naman dito, sumadya ako at nagtanong. So, yun, nakausap ko si Doc. In-advise na kagad ako na magkaroon ng sa rejuvenation, yung vitamin C infusion sa blood po. So, napaliwanag na rin dito. So, nagkaroon po ako ng 3 dose. So, after nun, nag-cleansing muna ako ng 7 days. Nag-ano muna talaga na. Yung sa dugo mo na, yung infusion, tapos 7 days cleansing. So, natapos ko na po yun. Ngayon ay nasa 4 months na po simula nung pumunta ako dito. So, maganda naman po yung resulta dahil yung dryness, hirap ako magsalita, okay na po. At saka yung pamamaga, wala na rin. At dati, kahit maglingon ay hirap ako parang may sumasabit dito sa leg ko. So, ngayon ay okay na po, pero sinasabi ko pa, hindi pa naman po 100%. Pero dahil nga sabi ni Doc, 6 months yung gamutan sa akin. So, pero ngayon po sa 100% ay nasa 80% na po talaga na okay na ako. Kaya maraming salamat sa Doc Alternatibo at siyempre sa mga doktor na mas lalo pa sana mapaunlad ang kanilang pagtuklas sa mga herbal products ng Doc Alternatibo. Sa muli po, maraming salamat sa inyo. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isaw nating membro na nakasubok
sa kanyang problema at nakamtan yung magandang resulta. Sinundan ang cleansing program, ang natural megadose IV ng vitamin C ng Doc Alternatibo. Hindi na ho na operahan, naalagaan na malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C IV at mas mabuting daluhan ang nakaka-schedule ng mga herbal and natural healing seminar sa branch at sa loob ng 3 oras. Iyong maintindihan at mapapakinggan sa alternatibong pambanggagamot. Dalhin po ang mga medical records o meron kayong laboratory results sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Meron na pong 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Ibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 11, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong October 12, Huwebes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong October 13, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa JA Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doc Alternativo Newscast. Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magparehistro po kayo para makatanggap ng regalo, healthy foods during seminar. Libre na po ang patak ng Fulvic Minerals. Kailangan dagdala ng 1 litrong tubig. Patak ng iSolution kasabay na po ang buy one take one, buy one take two. Makabil kahit hindi na member dahil nasa transition period pa po tayo. Huwag pahuhuli. Ang susi, maka-avail ng promo, magpa-advance, magparehistro po kayo. Remember, by month of November, dyan ho tayo sa Luzon area. Ako mismo, si Doc Vince Lambak, ang inyong makakasama. Kasama po yung ating inventor Doc Edgar Luzada Dilibo. Huwag hong magpapahuli. Kailangan pwede na kayo magpa-advance, magparehistro by month of November. Marami ho tayong dalang mga impormasyon. Ihahatid ho natin sa lahat ho nating mga tagapagsubaybay ng ating palatuntunan yung aking nalalaman sa loob ng 16 na taon na po tayo dito sa Doc Alternatibo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products kahit hindi pa member. Bibigyan kayo ng 40% na discount. Tandaan, 40% na diskwento sa door-to-door delivery. Narito po yung hotline. Ito yung number, 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211.
Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo A2J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan ito sa pagsagot ng health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Ito po yung ating hotline. Yung mga katanungan to i-text lang o diba tawagan 0946-967-3211. Aking uulitin 0946-967-3211. Ito yung mga katanungan. 24 yung edad ko, Doc Ed. Meron akong acid reflux. Ano po ang pinaka magandang gagawin ko? Maraming salamat. Parang kang si Duterte, President Duterte. Yun ang sakit niya. Meron siyang GERD. Yung acid reflux is just a byproduct of gastroesophageal, respiratory, ano ba yung R? Basta GERD, no? Acidity ng stomach bumabalik doon sa lalamunan at pinipressure niya yung puso mo. Lahat ng organs mo apektado dyan. Ano ang solution? Remove the acidity. Ang problema, nandyan na yan sa stomach mo. No? Meron ka ng tinatawag na hydrochloric acid. Yung HCl na yan sa stomach mo, kapag ka na-combine niya ng mga pagkaing devoid of minerals, acidic yan. Halimbawa, tinapay, acidic yan. Kapag na-mix sa hydrochloric acid mo. So, you have to remove it. Pero kung addicted ka na dyan, kasi addictive yung bread, or addictive sa iyo yung mga products na merong flour, all you have to do is to really do the cleansing program. Sa cleansing program kasi meron nakalagay doon na activated charcoal every 2 hours. Nakalagay yan because I devised that plan. Nakikita ko kasi ang acidity lumalabas every 2 hours dahil sa habit natin na pagkatapos mag-breakfast, nag-snacks in between, then tanghalian, snacks in between, then hapunan, snacks in between, then midnight snacks. In order to advance the protection ng release ng hydrochloric acid sa stomach, kailangan mo ng activated charcoal ahead of time. Uunahan mo na siya. Kasi pag nandoon yung activated charcoal, ang unang trabaho nito is to absorb or magnetize the toxins, bind it together, then control the hydrochloric acid in your stomach. So, napipigilan yung tinatawag nating acidity, no? Yung hyperacidity na nagbubunga ng napakaraming sakit. Sabi ko nga, constipation is the mother of all diseases, but the father of which is your acidity. Kasi dahil sa acidity, banat ka ng kain. At kapag bumabanat ka ng kain, nagkulang ka ng tubig kasi nauuna yung solids. At malimit rice, walang fiber, or bread, walang fiber, karne, walang fiber, malimit ganon, leading to constipation. Pag nag-asawa tong acidity at constipation, patay kang bata ka. Ito na ang sakit mo. Yung acid reflux na napapansin mo, dumaraming effect. Tatamaan yung ulo mo, sasakit yan. Tatamaan yung kidney mo, magkakaroon ka ng lower back pain, tatamaan yung muscles mo. Ang daming sakit na ibibigay dahil nagkasama na nga
itong constipation at hyperacidity. Pangalawang tanong, Doc Ed. 37 anyos ako, matagal na kaming walang anak at gusto ko nang magkakaanak, pinapangarap ko talaga. Ano ang mai-question nyo dito? Actually, maraming factors ang pagbubuntis, no? Una, ikaw, yung health mo talaga. And we have to evaluate ano ba ang problema, saan ba ang problema. Nutrition ba ang problema? Physical defects ba ang problema? Deformities ba sa loob mismo ng reproductive organs? Kabang kahinaan with respect to sustenance of life? Nandoon ba sa dugo ang problema? So we need to really study. Now, ang tanong mo anong dapat kainin? Well, nutritious ang mga prutas at gulay. Green leaf vegetables, no? Pinaka the best. Nakakatulong sila like malunggay. If you want, you have to take malunggay capsules, no? Maraming pwedeng gulay, no? Matalbos ng kamote, gawing salads. We can make a lot of preparations kung gusto mo. If you have a Wonder Cook, yung ating small oven na hindi heating na tungsten filament, instead ginamitan ng halogen lamp para magkakaroon ka ng healthy food, no? Like malunggay, gawin mong citron. You can cook it, no? In 5 minutes. 5 minutes lang, yung 1 kilong dahon nagiging 200 grams at you can take it directly, parang chicharon nga, or you can crumble it para bang pulbusin mo at ihalo mo part of your food, or gilingin mo. Pwede mo na gilingin, napakaraming blender ngayon na pwede mo magagamit nyo just to produce your own powder na pwedeng ihalo sa juice, sa coffee, pwedeng isbay sa inyong snacks or food. You can focus on nutritious food. Malunggay is the best, no? Kasi ito yung with research. And all other green leaf vegetables na alam mo sa lugar. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program. Sa natural megadose na vitamin C, sa tinamaan na ng komplikasyon dahil sa marami ng maintenance, medication, na synthetic na droga. Doc Alternatibo Newscast. Bueno kaibigan, masarap pa sanang magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. At sa lahat nating mga taga-subaybay hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon. Sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Luzada de Libo, ako po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpugay at magandang araw sa inyong lahat. Doc Alternatibo Newscast. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest, and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo,
Mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30